banwa ang mauyay. Lang matatagpuan ng isang sinarapan, kahit di pa luto, ika'y matatakam pag iyong natikman. Ika'y mapapaan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin ang yamang kalikasan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin at ating alagaan. Pag minsan nga dito'y daming dumadayo, ang iba'y estudyanteng galing ibang distrito. Ngunit kung tanungin kung anong gagawin, ang isda pong ito'y experiment namin. Dito sa aming bayan ng banwa ang mauyay, lang matatagpuan ng isdang sinarapan, kahit di pa luto, ika'y matatakam pag iyong natikman. Ika'y mapapaan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin ang yamang kalikasan. Ito'y likha ng Diyos sa ating munting bayan. Ingatan natin ang ating alagaan.